Ayan, bali survey lang tayo mga idol ng ating magiging bagong hunting site. Yan o, kakahuyan na yan. So maybe next time dyan tayo pupunta. So napakahirap talaga guys mag hunting, lalo na at yung paligid natin is ang ingay, mga kulisap o kundidit. Sobrang ingay ng bundok guys. So maybe sa mga susunod na buwan siguro subukan natin maghunting dito sa may kakahuyan dito. Tsaka pwede rin dyan guys. So dito tayo sa bagong survey natin na hunting site. So ito din guys yung trail site natin o training ground natin sa pakikipagkarera natin sa enduro dirt bike. So napakagandang bundok guys oh. Yan. So kung nakikita yung makapal na kakahuyan na yan, so dyan po tayo huling naghunting ng alimukon. So mahirap ngayon guys magtawag. So kahit survey tayo ng hunting site natin, dala natin yung PCP natin, pero wala, napakailap nila guys. Saka dalanin natin yung Bluetooth speaker natin, so wala pa rin guys. Kanina nakapaghintay tayo pero hindi totally lumapit guys sa atin. Saka nung napansin tayo na gumalaw na, wala na, lumipad na. So ayan guys, tanaw na tanaw po natin yung kapatagan. Ayan, so bali ang kapatagan na yan, kung nakikita nyo, yan tayo nang galing. So almost 1 hour and 30 minutes tayong naglakad hanggang dito mula doon sa baba. So pupunta sana ako dyan sa bandang itaas, kaso yun nga, ang ingay guys, napakaingay ng paligid. So kapag nagpatunog tayo ng Bluetooth speaker, hindi totally marinig yung Bluetooth speaker natin. So balikan na lang natin ulit next time dyan tayo. Saka may mga tumitilawak dyan na wild chicken. So sa mga susunod na buwan siguro, hopefully mabawas-bawasan na yung sobrang ingay ng mga kulisap o kundidit. So dinig naman guys yung napakaingay. O yan, dadaan na lang tayo ng wild ampalaya siguro dyan sa baba bago tayo uwi. So may mga wild chicken na tumitilawak guys. So habang pauwi tayo, kahit napakaingay itong paligid, you know, dinig nyo guys. So habang pauwi tayo, kahit napakaingay yung paligid, makadinig tayo ng tilawak ng wild chicken. So punta tayo dyan, magpakasakali tayong mag-abang. Sana matsambahan natin. So yan, bali pauwi sana tayo, pero nakatinig tayo ng tumitilawak na wild chicken sa baba. So ayan, hintayin natin, matunog tayo ng Bluetooth speaker. So subukan natin isabit tong Bluetooth speaker natin dito guys. Tapos doon tayo sa taas po pesto. So dito tayo po pesto. Nandun yung Bluetooth speaker natin. Ayun siya oh. So patutunogin na natin. Abang-abang lang guys. A few moments later. Wala, so hindi natin natawagan yung wild chicken sa pagpapatunog natin ng Bluetooth speaker natin guys. Mukhang marami siyang inahin.
Mahigit 30 minutes natin na naghintay dito guys, pero wala. Nandun na sila sa baba. So subukan nating ikutan sila guys. Yun o, tumitilawak sila sa baba. Ang dami nila guys. Siguro sa pagkakalam ko baka may 8 sila guys. Mas marami yung inahin. So parang 3 guys yung tumitilaok na tandang. So ikutan natin sa baba. Tumitilaok sila dyan sa baba. So napakaingay kasi guys, kaya di masyadong marinig yung bluetooth speaker natin. So, tara, ikutan natin sa kabila. Yan o, yung sinasabi kong kakahuyan. Magiging hunting ground natin sa susunod. Bali nang galing tayo sa taas kanina. Tapos ikutan natin dito sa bandang ibaba. A few moments later. So wala guys, hindi na natin sila inabutan. Makyat sila dyan sa kabila. Hindi na natin nabutan kasi malayo pa yung inikutan natin guys. Ayun, may tubig pala dito. So dito sila umiinom guys. Ayan, so let's go. So yun, nakapagsurvey lang tayo ng magandang hunting site natin. Babalikan natin next time. Yan o, dumidilim yung kalangitan. Mukhang uulan. So tara na. Let's go. Yan o, napakalawak na kabundukan dito sa amin guys. Part po ng Pangasinan dito sa bandang ibaba. Saka doon sa kabila, doon sa may giwang na yan, binggit na. So ito yung sinasabi ko na bagong hunting site natin. Yan, maraming tumitilawak dyan na wild chicken eh. So shoutout po sa lahat, sa mga taga-subaybay po natin sa ating YouTube channel. Maraming salamat. At saka sa ating mga basher din po, salamat din po sa inyo. Kahit minsan hindi maganda yung mga comment, pero okay lang. Yun yung reaction nila kung paano nila i-appreciate yung video natin. So wala tayong magagawa. Okay lang. Sana pakiusap ko lang po sa inyo mga basher po natin. Good vibes lang po tayo. Ayan. Pakyat tong dinaanan natin guys. Hindi lang halata sa video. So yun. Pagsurvey tayo ng bagong hunting site natin. Ayan o. Solid. Nakabundukan guys. So doon pa sa baba, yung malayong kapatagan na yon, doon pa tayo uuwi. So maglakad tayo ng siguro mga 1 oras siguro mahigit, kasi pababa na siya kanina pakyat almost 2 hours natin inakyat, saka mainit kanina guys. So ngayon makulimlim, mukhang uulan. Sana hindi tayo abutan ng ulan. So nadaanan po natin itong mga ampalaya
green na green po yung dahon. Saka malalaki yung talbos niya, kaya kukuha tayo. Akala nyo siguro tanim to. Ito yung wild na ampalaya. It's organic. So kukuha ko kasi matagal na rin na di po tayo nakapag-ulam ng ganito. So kukuha tayo guys. So tignan nyo, ang ganda ng dahon niya guys. Oh, ang lalaki ng dahon. Ayan, ganyan na lang yung pagkuha. Ito, ang kapal dito guys. Oh, kawawa yung mga nasa syudad kasi lahat doon talagang walang mahingi, binibili lahat. So maswerte pa rin tayo na nandito sa probinsya kasi ito nga, kalat lang dito sa tabi-tabi yung ulam, tapos masustansya pa. Oh, dami na nito, tama na. So ilagay lang natin sa supot. Parating na yung ulan. Maraming salamat sa mga nanatili sa ating YouTube channel. So hanggang sa muli. So wala na tayo sa dating hunting site natin doon sa malayong lugar guys, doon sa bahay namin sa part ng Benguet. So dito na tayo sa Pangasinan. So ayan, sana po manatili kayong nakasuporta sa ating channel. Ayan, sa ating mga bagong upload. Sana po hindi kayo magsawa sa panonood. At sa mga baguhan naman, pag-subscribe po yung channel po natin. At kung gusto mong panoorin yung ganitong content natin, pati na rin yung notification bell, mapindot mo para always notify ka sa ating mga videong i-upload. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless. Bye bye.